po lahat na tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos ng dadali na ating beloved preacher, Brother Albert Arevalo. Palakpakan po natin ang ating malapagnaon. Praise you. Bless you sa ating pong mga kapatid, Brother Ray. Praise the Lord. Manalangin po tayo mga minamahal para sa Ebanghelyo ng ating malapagnaon. Dakilang mapagpala po namin ang mga Diyos na makapas sa lahat, pinakamamalapangin through the first leading prayers of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Radamed. Naroon po kami lubos nagpapasalamat, malapanginoon, na sa bawat yung tunay malagawain na natapos na kami yung sinamahan, pinagpala, pinagtagumpay, at aming patuloy po nadarama ang yung banal na spirito sa aming kagalakan at kalakasan sa paglilingkod sa iyong malapanginoon. Narito po kami sa iyong napakabanal na salita, malapanginoon, na saganang aking paganda. Wala akong magagawa, malapanginoon, umaasa lamang sa iyong dakilang kahabagan, sa iyong presensya at pagkilos, malapanginoon. Ikaw siya manguna sa bawat sa aming pagpalain mo kami at patawarin at kabagaan. Kaya sa pangunod na lang, malapastor, will this not done meda, aming sinasaway, tinatapon sa impyerno ang lahat ng mga demon gawa na kaaway. Demo sa pride daw sa bilib, kasout, hindrances kasout, in the name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamalapanginoon, ang pinakamataas po na pagpupuri at pagluluwalhati, pagdadakila, at pinakamataas pong pagsamba, itangin lamang po nukul sa ating pinakamamahal po Jesu Cristo, sa ating dakilang Diyos sa buhay, at doble pong paggalang sa mapagpalang hapon sa ating minamahal ginagalang Evangelista Wilde Estrada Almeda, sa huling propeta ng ating dakilang Diyos sa buhay, at sa ginintuang turo at buhay na alaala at pagpapagalang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Salmeda. Magi sa lahat po ng mga beloved children, the whole Almeda family, magi sa lahat mga beloved co-workers, co-preachers, co-wires, mentalists, sa ating control, sa webcast, sa lahat, webcast viewers, mga minamahal, pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ipinapaabot ko rin po ang pagbati sa mapagpalang hapon sa itinalaga mga aral po sa atin, ating po beloved ordained preacher, Brother Assis po, sa kanya pong buong pamilya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin, malakas sa palakpak, ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga orsa ito, mga minamahal, ito po ang niloob ng ating dakilang Diyos sa ating mapakinggan na ating mensahe. Ating lista, mga minamahal, Book of Life o Aklat ng Buhay. Through the leading prayers of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, kung bakit ganun na lamang po kahigpit, mga minamahal, ang tagubilin sa atin ng ating mga magulang sa pananampalataya at paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat tandaan po natin na ang rapture ay isang beses lamang pong magaganap. Wala na po itong second trip dito lang sa mga provinces na kapag ka may biyahe, mga minamahal, pwede kang sumakay ng second trip, pwede kang magpahuli dahil meron pong second trip at third trip. Subalit ang rapture, isang beses lang na kapag ka ikaw ay naiwan sa rapture, mga minamahal, wala ka nang aasahang pangalawang pagbabalik pa o ikatlong pagbabalik sapagkat naganap na ang pagbabalik ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga pag-aralan po natin sa morse ito, mga minamahal, ang patungkol po sa Aklat ng Buhay o Book of Life, sabagat nakasalalay din po dito, mga minamahal, ang makapapasok sa langit at magmamana ng buhay na walang gan kapag nagarap na ang rapture. Ang lahat magsabong praise the Lord. Basahin po na natin dito po sa Aklat ng Propeta Daniel, kapitulo po ay 12, versikulo po ay 1. Kaya hindi po dati na pong paki-prepare mga versikulo. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ni Propeta Daniel, Kapitulo 12, may talatang 1. At sa panahong iyon ay tatayo si Miguel, na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan, at magkakaroon ng panahon sa kapagaban na hindi nangyari kailanman mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong iyon. At sa panahon ay maligtas ang iyong bayan, bawat isa na sumpungan nakasulat sa aklat. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos sa lahat ng magsabi ng praise the Lord. Lahat ng magsabi ng hallelujah. God bless you po sa pagbabasa. Kung gaano po kahalagang masulat, mga minamahal, ang ating mga pangalan sa aklat ng buhay o Book of Life. Biblia nagsasabi, mga minamahal, sa talatang ito na darating ang panahon. Panahon ng kabagabaga na kailanman hindi pa nangyari. Ito pong tinutukoy po dito, mga minamahal, yung tinatawag pong Great Tribulation, na kailanman ay hindi na nangyari sapagkat pag naganap na ito, wala na kasunod pang Great Tribulation, mga minamahal. Nahuhukuman ang ating dakilang Diyos ang sangkatauhan sa mundong ito, mga minamahal. Ano pa't sabi, kanyang susuguin ang kanyang anghel na si Miguel, si Arkanghel Miguel o Michael, mga minamahal, sa banal na kasulatan, ang anghel na
makikipagbaka at lulupig sa kaaway ng Diyos sa Book of Revelation 12 verse 7, mga minamahal. Puri ng ating dakilang Diyos upang isagawa ang paghatol ng ating dakilang Diyos. Lahat ang magsabong praise the Lord na ang tanging mga liligtas po lamang ay ang mga nakasulat sa aklat ng buhay. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Lahat ang magsabong praise the Lord. Puri ng ating malapang Panginoon, totoong pangako ng ating dakilang Diyos. Tulad ng binabanggit ng ating mga ngaral sa pulpito sa panahon ito, mga minamahal, na pag bumalik ang ating dakilang Diyos, naganap ang rapture, ang ating malapang Panginoon ay nasa alapahak, maghihintay lang sa atin. Tayo po, sabi ng Biblia, mga minamahal, sa panahon po na yan, at marami sa kanila na nangatutulog o yung mga namatay na mula sa alabok ng lupa ay mga gigising. Ang iba'y sa walang hanggang walang hanggang buhay, at ang iba'y sa kahiyan at walang hanggang pagkapahamak. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Puri ng ating malapang Panginoon. Yung mga naunang mga kinuha na malapang Panginoon, sila ang mga unang mga bubuhay, at tayo po'y sasalubong sa alapaap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ang magsabi ng praise the Lord. Kailan babalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung tinatawag po na second coming? Dahil pagdating ng rapture, mga minamahal, hindi pa totaling bababa ang Diyos, mga minamahal. Sasalubungin pa lamang po tayo upang yung reward natin ay kamtin natin sa piling ng ating malapang Panginoon. Pagbalik ng ating dakilang Diyos, ito po yung judgment na, mga minamahal, sa salibutan. Kailan ito'y magaganap? Ito po'y nabanggit na rin ang ating mahal mga ral sa panahon ito, mga minamahal. Kapag ka ang Israel, mga minamahal, ay napagkaisa na ng Antichrist upang lupuigin, mga minamahal. Doon na magaganap ang sabi ng Biblia sa Isaiah 44 verse 21, ang Israel ay kailanman ay hindi malilimutan ng Diyos hanggang sa wakas ng tao, mga minamahal. Ibig sabihin, yung tipang ito ng ating dakilang Diyos ay hindi niya kalilimutan, hindi niya babaliin. Talagang ililigtas niya ang bayang Israel. Palakpakan po natin ang ating malapang Panginoon, na bagamat sa panahon ito hindi sila sumampalataya sa ating malapang Panginoon, ma-realize na lang nila bandang uli na yung hindi nila sinampalatayanan, siya pala ang makapagliligtas ng totoo sa lahat ng tao sa salimutang ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapang Panginoon, ang lahat ng magsabong praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, ang mga nakasulat sa aklat ng buhay, mga minamahal, na tangi maliligtas lamang yung mga nakasulat sa aklat ng buhay. Na sa panahon na yan, mga minamahal, ayon sa Biblia, mga minamahal, babangon. Ang mga patay, babangon at haharap sa paghatol ng Diyos. Ang iba'y sa walang hanggang buhay, ngunit sa iba ay sa kahihiyan at walang hanggang kapamakan, mga minamahal. Walang taong may nais gustong malagay sa kahihiyan o mapunta sa walang hanggang kapamakan sa impyerno. Kaya nga may pangako ang Diyos, habang may buhay ka, habang may pagkakataon pa na makapagsisi ka at manumbalik ka sa ating malapang Panginoon, gawin mo na, saliksikin mo ang katotohanan, magtanong ka sa Diyos, mga minamahal. Dahil sabi ng Biblia, ang humahanap ay makasusumpong. Kinakailangan talaga sa tao maghanap ng katotohanan, hanapin ang Diyos sa buhay na makapagliligtas sa kanyang kaluluwa upang huwag mapunta sa impyerno, magmana ng buhay na wala hanggan. Palakpakan po natin ang ating malapang Panginoon. Ang lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang lahat ay magsabi ng hallelujah. Kaya nga, mga minamahal, pinatutunayan lamang po ng banal na kasulatan ng ating pinakamamahal na Jesucristo na talagang may paghatol siyang gagawin. At totoo po ang pagtatala ng ating mga pangalan sa aklat ng buhay. Si Apostol Pablo, mga minamahal, na pinahayagan ng Diyos patungkol sa rapture, mga minamahal, siya po mismo ay nagpatunay patungkol dito. Lalo pa't sabi sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 3. Kaya niyo po ating basahin. Amen. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, Kapitulo 4, by talatang 3. Oo, ipinamanhi ko rin naman sa inyo, tapat na kasama sa pagtulong na iyong tulungan ang mga babaeng ito, sapagkat sila'y nangapagpagal. Nangapagpagal na kasama ko sa Ebanghelyo. At kasama ko rin naman sila, naman ni Clemente, at ng ibang aking mga kamanggagawa, na ang kanilang pangalan ay nangasa aklat ng buhay. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin malakas sa palakpak. Palakpak na ang ating mga pangalan nakasulat sa aklat ng buhay ng ating malapang Panginoon. Kaya nga, sino po ang hindi magsusumikap, magpagal para sa ebanghelyo ng ating pinakamamalapang Panginoon tulad ni Pablo at ang mga unang mga lingkod. Higit sa ating mga pastor sa panahon ito, mga minamahal, wala pong kalugihan ang pagpapagal sa ebanghelyo. Kaya po, mga minamahal, bilang Kristiyano, huwag ka mapagod.
kapag ka ikaw bilang Kristiyano ay nagagamit ng malapanginoon sa ebanghelyo na kaligtasan patungkol sa espiritual, nagdadala ka ng kaluluwa sa gawain ng malapanginoon, huwag kang mapagod, sumusuporta ka, nagtatapat ka, kahit nakapagbigay ka na ng tithes and offering, meron ka pang pagpapalang ibinibigay para sa gawain ng Diyos, huwag kang mangibagod, sapagkat ang kagalakan na yan ay nagpapatunay na ang pangalan mo ay nakasulat sa aklat ng buhay. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon, ang lahat magsabong praise the Lord. Puri ng ating pinakamama ng Panginoon, mga minamahal. Hallelujah! Nagsimula na pong kumilos ang kaaway ng Diyos. Yung tinatawag pong anti-Christ, mga against o laban sa ating pinakamama ng Panginoon, mga minamahal. Sapagkat kung hindi sila laban, maray sila sumampalataya sa Diyos. Subalit, bakit sinasalangsang nila kalooban ng malapanginoon? Sapagkat sila ay ayaw sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal, upang sila'y magtatak na magsitaggap ng tatak ng kaaway ng ating malapanginoon, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia sa Book of Revelation 13 verse 8, buong mundo, kaila pong sasakupin, kanila pong gustong tatakan, mga minamahal, ng marka ng hayop, mga minamahal. Kaya mapalad tayo, mga minamahal, sapagkat tayo po, hindi marka ng hayop na narating sa akin, kundi marka ng ating pinakamamalapanginoon. Sa pamagitan ng kanyang banal na spirito, tatak ng Diyos ang nasa atin. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon. Revelation chapter 13 verse 8, kali po ating basahin. Pakihanda po natin kasunod pong talata, kaindi. Amen. Dito po sa aklat ng mga taga-Apokalipsis, kapitulo 13, may talatang 8. At ang lahat ay nangananahan sa lupa na sisamba sa kanya, na ang kanikanyang pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay, buhat ng itatag ang sanlibutan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Mark of the beast, mga minamahal, o hayop. Mga minamahal, tinatawag pong hayop, mga minamahal, sa banal na kasulatan. Subalit, ayon po mga minamahal sa pagturo at pangarang ating mga pastor, yan po'y tao. Bakit tinawag po siyang hayop? Dahil ang kanyang plano, mga minamahal, ang nilalaman ng kanyang puso ay planong hayop. Bakit? Gusto niyang lupig ang lahat ng tao mapahamak, mapunta sa karya ng Satanas, mga minamahal. Ganun ang kanyang plano, mga minamahal. Planong hayop, kaya nga, Mark of the Beast, mga minamahal. Puri ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ang mga tao ay walang kaalam-alam. Ang sabi ng Biblia, ang lahat na nangananahan sa lupa ay magsisamba sa Kanya. Sila yung mga nadaya na ang kani-kaniyang pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay buhat ng itatag ang sanlibutan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng Apokalipsis 17, versikulo po 8, ating kasunod pong talata, ating basahin. Dito po sa aklat ng Apokalipsis 17 sa talatang 8. At ang hayop na nakita mo ay siya, naging siya at nawala na, at malapit na umahon sa kalaliman at patungo sa kapahamakan. At sila mga nananahan sa lupa ay nangingilalas na ang kanilang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Mula nang itatag ang sanglibutan, pagkakita nila sa hayop kung paano naging siya at wala na at darating. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ipalakpak po natin malakas sa palakpak ang ating mga kamay sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sabi ng Biblia, mga minahal, sa pangarap ng ating mga pastor, Wildis Rad Almeda, buong mundo manggigilalas o magugulat. Magugulat sa kanilang mararana, matutuklasan, subalit huli na. Naganap ng rapture, malalaman nila, mga minamahal, na yung kanilang maling paniniwala, pananampalataya sa harap ng ating dakilang Diyos ay magiging baliwala. Bakit? Lingkod sila na lingkod, mga minamahal. Yung mga pangalan pala nila ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. At sabi ng Biblia, at ang hayop na nakita mo ay naging siya at wala na, at malapit ang umahon sa kalaliman at patungo sa kapamakan. At silang nangananaan sa lupa ay manggigilalas na ang kanilang pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay mula nang itatag ang sanlibutan, pagkakita nila sa hayop kung paano naging siya at wala na at darating. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Puri ng ating malapanginoon. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Ang hayop na ginagamit ng kaaway ng ating dakilang Diyos, katulad ng binabanggitahan ka po mga aral, mga mina, kumbaga po sa ano po, yan po'y shadow lang. Yan po'y puppet lang ni Satanas. Pagdating ng panahon, mga naganap ng rapture, maghahari-harian ng Antichrist,
mga minamahal. Sabi ng balakasulatan ng ating malapain, pakakawalan ng Satanas, mga minamahal. Mismong siya na ang dadaya sa harap ng mga tao upang sila ipahamak, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos ang lahat ng magsasabi ng praise the Lord. Lahat ng magsasabi ng hallelujah. Sino ang mga patuloy na madadaya? Yung mga kanilang mga pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Kaya bilang Kristiyano, mga minamahal, hindi sayang yung pagdalo mo sa tunang nga dumala, Pastor. Merkules, Biyernes, Linggo, nagsusumikap ka, dumalo, kahit pagod ka, kahit pa importante kang lakad, inuuna mo ang gawain ng Diyos, papalag ka, dahil pinapanatili mo ang pangalan mo sa aklat ng buhay ng Diyos sa buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Napakapalad po natin, mga minamahal. Mula natanggapin natin ang ating mabait na Diyos. Salitang mabait sapagkat sadyang napakabait ng ating mahal na Panginoon. Walang kasing bait, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, kung mayroong mangiging salitang mabuti at dakila, para lang sa Diyos yun, mga minamahal. Para lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo. Gano'ng kabait ang Diyos sa ating, mga minamahal. Hindi man tayo karapat-dapat, isa tayo sa pinili niyang kahabagan at dinala sa buong-buong katotohanang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. May kasiguraduhan, mga minamahal, bakit? Mula nang tanggapin natin ang ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, wala tayong kaalam-alam ng araw na ito na po pala ang espiritual nating pagpaparehistro sa langit. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, libreng kaloob ng Diyos, mga minamahal, na ating tinanggap. Mga minamahal, mula nang tayong tumanggap ng bautismo, ang ating pangalan, mga minamahal, nakasulat sa aklat ng buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Anong patunay? Sabi ng Biblia, ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in Samaria and after the most part of the earth. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinanggap po ba natin ang kapangyarihan? Dati-dati, mga minamahal, na wala pa sa atin ang kapangyarihan ng Diyos, talunan tayo ng kaaway. Lagnat pa lang, mga minamahal, nandun ka na sa mercury drug, nandun ka na sa ospital, napilayang ka lang. Subalit lang tinanggap mo ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, tinanggap mo rin ang kapangyarihan. Mayroon ka ng totoong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos na buhay na ang pananampalataya mo mamatay at mabuhay kay Kristo ay pakinabang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng Biblia, mga amin, patungkol sa ating paglilingkod, na kung meron man tayo higit na dapat ikagalak, hindi yung ikaw ay maraming pinansyal, kilala, makapangyarihan bilang tao, bilang mananampalatay, nagagamit mo ang kapangyarihan mo buhat sa ating mabait na Diyos, mga amin, na nagpapalayas ka ng demonyo sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, talagang matutuwa ka, magagalak ka kapag ka na-experience mo yan at patuloy na nananahan sa iyo yung kapangyarihan ng malapang doon, magagalak ka. Bakit? Dati, talunan ka ng Diablo. Subalik ngayon, Diablo, talunan sa'yo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ng Biblia, mga minamahal, ito po ang lubos natin kagalak. Ang sabi ng Biblia sa aklat ng Lucas, 19:20, ating basahin, kayo po. Dito po sa Ebanghelyo ayon kay sa Lucas, Kapitulo 10, may talatang 10, may talatang 19-20. Narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan ng inyong yurakan ang mga ahas at ng mga lakdan. At sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maano. Gayun may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nga nasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, malakas sa palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Notwithstanding, and rejoice not that the spirit are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang pinakaigit natin kagalak, mga minamahal. Manatili ka sa presensya ng ating dakilang Diyos. Kung yung mga mananampalataya, iba Kristiyano, na nagagawa nila ng paraan, pagkaaraw ng Sunday, halos hindi na magkasya ang parking lot sa dami ng Kristiyano. Bakit pagkaaraw ng Merkules at Biyernes nakukulangan? Kung tutusin, mga minamahal, kung maging katwiran ng iba, ang katwiran ng iba, baka walang dadalo, mga minamahal. Subalit, bakit may mga iba na kapag susumikap, kung tutusin, ang katwiran nila, katwiran din ng iba, may trabaho, subalit nagsisikap,
dumalo, nagpapalaga hindi lang ng Linggo, nagpapalaga ng araw ng Merkules, nagpapalaga ng araw ng Biyernes, pagpapalain kayo ng Diyos. Bakit? Naninigurado kayo sa inyong kaligtasan na alamang oras, maghanap ang rapture, mag-take place ang rapture, sigurado ka, nakasama ka sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating daklan Diyos. Ang sabi ng Biblia, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, mga minamahal, siya ang lahat, mga minamahal, katulad sa isang pag-aaral, mga minamahal, ang guro, mga minamahal, kapag ang estudyante, mga minamahal, o magulang, guro, o boss, mga minamahal, sa trabaho, teacher, sa eskwelahan, kapag ang kanyang estudyante ay laging present, mga minamahal, madali niyang makabisado at makilala, individual, ang pangalan, ah, si ganito yan, uutusan niya, mga minamahal, isang taon pa lang, mga minamahal, o ilang buwan, si ganito, pakitawag mo, kilala niya yan. Pero pagka pala absent, mga minamahal, pagpala absent, mga minamahal, sino nga ba yung classmate mo na to, nakalimutan ko yung pangalan? Amen? Ganun po yun sa spiritual. Pagpala absent ka, mga minamahal, maaring makalimutan ka ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kinakailangan magsikap ka na ikaw ay laging present sa gawain ng ating pinakamamahal. Bakit? Sapagkat mga minamahal, kung paanong kung di po natin mapapanatili nakasulat ang ating mga pangalan sa aklat ng buhay sa pamamagitan ng pagsunod, di pagsunod sa kalooban ng ating magiging baliwalang lahat para sa atin, mga minamahal. Anong pipiliin mo, mga minamahal? Sanlibutan na ito'y mawawala atin, mga minamahal? Paumuhay naman sa mga pagkakasala, mga minamahal? Sabi ng mga kasulatan, mga minamahal, kapag ikaw bilang Kristiyano, nalaman mo na ng pangalan yung nakasulat ng, sa aklat ng buhay, at nananatili ka pa rin sa gawang sanlibutan, mga minamahal, inilalagay mo ang iyong pangalan sa alanganin. Bakit? Meron pong Kristiyano na ipinahintulot naman ang Panginoon na makapanaginip, mga minamahal. Nakita niya, mga minamahal, pinakita sa kanya ng ating Panginoon na yung kanyang pangalan ay lumalabo. Bukod sa lumalabo, isa-isa natatanggalan ng letra ang kanyang pangalan. Amen? Lahat magsabi, praise the Lord. Meron po kasi mga minamahal ng mga mangaral na kapag ka nag-pray, nababanggit po mga minamahal na, Mala Panginoon, tanggapin mo po siya. Isulat mo po ng malinaw ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Hindi naman po nagsusulat ng malabo ang Diyos. Automatically, pag nagsulat ang Diyos, katulad kay Moses, sa batong ginawa, mga minamahal, daliri ng Diyos pinangsulat. Maliwanag talaga, malinaw. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit may pagkakataon na talagang lalabo yan. Paanong lalabo yan? Pag naging malabo din ang paglilingkod mo, ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Pag naging palamig-lamig ka, nagpalabo-labo ka sa paglilingkod, iinit, lalamig, mag-aayo, hindi, magtatapat, hindi, susunod sa kalooban ng Panginoon at hindi, lalabo yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit kapag ikaw'y nanatili sa kainitan, sa habag ng Diyos, mga minamahal, kinahabagan lamang tayo ng ating mga Panginoon, mga minamahal, mananatili din na malinaw ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Ang sabi po sa aklat ng Salmo Kapitulo po, Psalm 69 verse 27 to 28, sa Tagalog na po kayo, hindi? Dito po sa aklat ng mga awit, kabanata 69, sa mga talatang 27 at 28. At dagdagan mo ang kasamaan ng kanilang kasamaan, at huwag silang masok sa iyong katuwiran. Mapawi sila sa aklat ng buhay, at huwag masulat na kasama ng matuwid. Purihin ang ating daklan Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kapag ka ang buhay mo ay buhay sa libutan pa rin, sila na hindi nakasulat sa aklat ng buhay, ikaw ay nakikiayo sa kanila, madadamay ka, mga minamahal. Amen? Magiging alanganin ang iyong kaligtasan kapag ka ang buhay mo ay buhay din ang salibutan. Nakikiayon ka, kahit Kristiyano ka na, alam mo na anumang oras, babalik ka, mga Panginoon, umaayon ka pa sa salibutan ito, mga minamahal, madadamay ka. Ang sabi ng Biblia, mapapawi ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Ano mangyayari kapag napawi o di nasumpungan ang pangalan sa aklat ng buhay? Kapag nag-rapture at ipinangyari ang paghukom ng ating taklan Diyos. Ang sabi rito sa aklat ng Book of Revelation 20, 12, 14, and 15. Kaya hindi po ating basahin. Ito po sa aklat ng mga taga-Apokalipsis, Kapitulo 20, may talatang 12, talong 14 at 15. At nakita ko ang mga patay, malaki at maliit, nangabuksan ang mga aklat at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. Amen. At ang mga patay ay nahinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa, talong 14, 15.
At ang kamatayan at ang Hades ay binulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa mga tuwid ay ang dagat-dagatang apoy. At kung ang sinuman ay hindi masumpungang makasulat sa aklat ng buhay ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Purihin ang ating dakilang Diyos, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ang magsabing praise the Lord. Ito po ang nakakatakot, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, yung hindi masumpungan ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, nakita ko mga patay, malaki at maliliit, na nakatayo sa harapan ng luklukan at nangabuksan ng mga aklat at nabuksan ng ibang aklat at na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay natulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat ayon sa kanilang mga gawa. Nakasalalay po, mga minamahal, sa ating mga pagpapagal patungkol sa ating paglilingkod kung mananatili ba ang ating mga pangalan sa aklat ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, may timbangan ng Diyos kung anong lumalamang sa atin. Kung tayo po ay lamang sa espiritual na pagpapagal o tayo po ay nasa tinatawag na laman, mga minamahal, makamundong gawa, mga minamahal, na ang sabi ng Biblia sa talatang ito, at ang kamatayan at ang hati si binuli sa dagat-dagatang apoy. Ito ay kalawang kamatayan sa mga tuwid bagay, ang dagat-dagatang apoy. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, purihin ang ating malapang Panginoon. May mga naniniwala po kasi, mga minamahal, ibang katuroan na ito, mundong ito, mga minamahal, ay ayusin lang daw para sa kanila ng Diyos. Ito pa rin po yung kanilang walang hanggang buhay. Subalit, sabi ng balakasulatan, mga minamahal, walang bato na papatong pa sa panibagong bato na hindi ibabagsak ng Diyos. Bakit? Ang lahat ng bagay sa mundong ito ay lulusawin ng Diyos at pupugnawin. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Bakit, mga minamahal? Ito po ang pinakamagiging lake of fire. Puri ng ating dakilang Diyos. Yung mga napunta sa impyerno, dadalhin sa dagat-dagatang apoy pagdating ng paghatol ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Meron na po kasing inianda sa atin ang ating pinakamamahal sa third heaven na tunay nating tahanan, na doon hindi ka na papapagod, hindi ka na luluha, mga minamahal. Nandoon, lahat ng bagay papawin, pawakagalakan, ipagkakalob sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, upang huwag mapawi ang ating pangalan sa aklat ng buhay, Revelation 3 verse 5, pakihanda na po natin ating dalawang talata, kaydi. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 3, sa talatang 5. Ang magtatagumpay ay daramtan gayo ng mga mabuputing damit at hindi napapawin ng anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. At ipapahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Purihin ang ating daklang Diyos sa lahat ng magsabang praise the Lord. Lahat ng magsabang hallelujah. Pag sumikapan po nating sundin, huwag ikahiya ang ebanghelyo ng ating mga Panginoon. Ang talatang ito, mga minamahal, pero ang present future, kasulukuyang ipinag-uutos sa hinaharap, mga minamahal. Bakit? Katulad po yan na kapag ka ang magulang mo'y nag-utos sa iyo na anak, magsaing ka, bantayan mo yan. Gusto ko pagbalik ko, masusumpungan ko, nandiyan ka pa rin, binabantayan mo pa rin yan. Kung ano'y ipinag-uutos sa atin ng ating mga Panginoon, mga minamahal, pag sumikapan natin sundin, mga minamahal. Dahil ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nandiyan na yung mga tanda na talagang babalik na ang ating malaman. Hindi na magtatagal, babalik na ang Diyos, mga minamahal. Kinakailang bilang Kristiyano, mga minamahal, manigurado tayo. Muli, sino lang makapapasok sa langit at hindi makapapasok sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago sa uling talata, mga minamahal, dito po sa aklat ng Apokalipsis 21, versikulo po 27, pakihandaan po natin ang huling talata ng 22 ng aklat ng Apokalipsis, kandi. Dito po sa aklat ng mga taga-Apokalipsis, Kapitulo 21, may talatang 27. At hindi papasok doon sa anumang paraan ng anumang bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yun lamang ng mga nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin malakas sa palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo. And there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's Book of Life. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag po na balakasulatan kung gaano kalaga ang aklat ng buhay sa buhay ng Kristiyano. Sapagkat kapag sabi ng Biblia, pag nasumpungan ka na hindi nakasulat yung pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal, hindi ka papasok sa karya ng langit.
Subalit mga kami na pag ikaw ay nasumpungan na nakasulat ang pangalan mo sa aklat ng buhay, bukod sa makapapasok ka sa langit, magmamana ka pa ng pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga sa uling talata mga minamahal, sabi ng Biblia patungkol sa aklat ng buhay mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, Revelation 22:12, 16, 18, and 19. Ito na po huling talata. Pakihanda po natin ating awitin sa ating pinakamamahal po Jesus. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 22, sa matalatang 12, 16, 18, at 19. Narito ako madaling pumarito, at ang aking agantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kaniyang ginawa. 16. Akong si Jesus ay nagsugo sa aking anghel, upang sa inyong pagpatutuo ng mga bagay na ito sa mga iglesia, ako ang ugat at ang supling ni David, ang nagniningning na tala sa umaga. Aking sinaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng luhula ng aklat na ito, kung ang sinuman ay nagdagdag na ito, ay daragdagan siya ng Diyos sa mga salot na nakasulat sa aking sa aklat na ito. At kung ang sinuman na mag-alis ng mga salita sa aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kaniyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nakasulat sa aklat na ito. Purihin ang ating taklang Diyos. Palapakan po natin, malakas sa palakpak, ang ating pinakamamalapay noon mula sa simulang talata hanggang sa uling talata, mga ng Book of Revelation, nandyan ang aklat ng buhay sa Kristiyano. Mga minamahal, ng Biblia, panghawakan mong matibay ang nasa iyo. Ano ang nasa ating mga minamahal? Yung dakilang kaligtasan na ipinagkalob sa atin ng ating malapay. Bakit? Sapagkat ang kaaway, nais niyang ito'y agawin. Sabi ng Biblia, kahit yung mga hinirang na, nais pa ng kaaway na ipunta sa kapabakan kaya't panghawakan mo yan. Bakit? Madaling pumaparito ang ating pinakamamalapay. Sabi ng Biblia, mga minahal, sa talatang ito, aking sinasaksiyan na sa bawat tao na ikinig sa mga salita ng hula na aklat na ito, kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, ay dadagdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. 19. At kung ang sino man ay magalis sa mga salita ng aklat na ito, ay alisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang bananan na nangakasulat sa aklat na ito. Palakpakan po natin ang ating taklang Diyos. Isa po sa kahulugan po niyan, mga minamahal, lalo po sa mga nakakaalam ng Word of God, mga minamahal, magdagdag at magalis. Isa po sa kahulugan po niyan, mga minamahal, yung mga nakakaalam ng salita ng Diyos, ng katotohanan na dapat sana ipangaral, subalit hindi pinapangaral pa, yung tao ay maliwanagan upang ang tao manumbalik sa Diyos. Inililihis nila, mga minamahal, yung mga dapat ipangaral na katotohanan patungkol sa tamang pagsunod sa kalooban ng Diyos, dapat na sambahin na Diyos sa buhay, hindi nila pinapangaral. Bakit, mga minamahal? Nandun yung daya ng kaaway. Kaya nga, salamat sa mabait na Diyos, pinigyan tayo ng tunay pastor kung ano nakasad sa Biblia. Walang labis, walang kulang ang katotohanan ipinangaral upang ikaw ay magpana ng pangako ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamama na Panginoon. At dito po tatapos ang ating mensahe, mga minamahal. At ulit ang ating awitin, mga minamahal, tayo pipinaghahanda na ng ating taklang Diyos. Handa na ba tayong humarap sa ating mga Panginoon? Handa na ba tayo, mga minamahal, na makita ang aklat ng buhay na kung saan nandun ang pangalan mo na nakasulat upang ikaw ay makapasok sa karyahan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin ang ating malapain tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal. Habang tayo pinisipaganda sa ating awitin sa ating malapain noon, ibinibigay kong buong pagkakataon ang bilabig ko, Preacher Martin Wall, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved co-preacher, beloved Brother Albert, sa pinagpala at ilang isang banal na mensahe sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Tunay, mga pinamahal, napakaganda po ng ating napag-aralan sa araw na ito, mga. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Yung palamang malaman mo na nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal, sobra-sobra na pong pagpapala sa ating lahat, mga minamahal. Kaya sa ating paghihintay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, para mapanatili po natin na hindi mabura ang ating pangalan sa aklat ng buhay, palagi nating damhin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal. Habang tayo maawit, mga minamahal, hallelujah. Someday we will be in heaven, standing on the presence of the Lord.
Reward those who seek. Hallelujah. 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 Are you ready now to face Jesus? Hallelujah. Hallelujah. Are you doing now? He's sweet. Jesus. Are you keeping on the commandments that he gave? Are you ready now to praise the Lord? Hallelujah. Isang araw, isang araw, lahat ng tao aharap sa ating mahal na Panginoon. Tatay na mga palad, mga minamahal. Dahil pag-arap natin sa mahal na Panginoon, alam natin na masusumbungan ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Dahil tayo naglingkod sa Diyos. Hallelujah! Are you ready now to face Jesus? Baliwala lahat ng ating pagsubok, Panginoon. Na malaman mo ang pangalan mo na kasulat sa aklat ng buhay. Lahat ng pagsubok, baliwala. Ang mga problema na yan, baliwala. Mga minamahal. Dahil alam mo, na kasulat ang pangalan mo doon sa kalangitan. Taga doon tayo, mga minamahal. Yung ating tunay na tahanan. Napakaganda po ng ating napakinggan na pag-aralan sa hapong ito. Tunay po na napakalaking pagpapala sa atin, mga minamahal. Sabi natin na pag-aralan, mga minamahal, habang ikaw ay palaging dumadalo sa malalagawain,
Nagsusumikap ka makasunod sa banal na kalooban ng Diyos. Yung pangalan mo sa aklat ng buhay lalong nagliliwanag. Nagniningning, mga minamahal. Kung dito sa sanlibutan, yung mga tao sa sanlibutan, kapag ang pangalan nila na isulat sa bank check, sa cheque, mga minamahal, at yung cheque, malaki ang halaga, grabe ang kagalakan nila. Para sa kanila, yun ang tulay na kagalakan. Pero sa atin, mga naglilingkod sa Diyos, yung pangalan mo na malaman mo nakasulat sa aklat ng buhay, yun ang tulay na kagalakan. Di bali ang pangalan natin di nakasulat sa mga billboard, mga minamahal. Di bali ang pangalan natin di nakasulat sa mga pader sa mundong ito. Ang mahalaga ang pangalan mo nasa aklat ng buhay sa kalangitan. Dahil yun ang pagpapasiya ng Diyos. Isang araw sa ating pag-arap sa ating mahalang Panginoon, doon isinulat lahat ng Diyos, lahat ng pagtitiis mo, lahat ng pagsunod mo, nakasulat sa aklat ng buhay. Hallelujah. E magpatuloy tayo, mga minamahal. Pahalagahan po natin ang panalagawain ng Diyos. Kahit kung sa tuwing araw na Merkulis, bisan kakunti ang ating bilang. Dahil yung iba ay busy sa kanilang mga trabaho, mga minamahal. Huwag mong tignan, dumalo ka pa din, mga minamahal. Nakikita lang Diyos ang pagsusumikap ng bawat isa, mga minamahal. Magpatuloy tayo. Magpatuloy tayo, mga minamahal. Palatiliin natin, nagdinigning ating pangalan sa aklat ng buhay. Dahil sabi natin na pag-aralan kapag tayo po ay nagpabaya, tayo na pag nagpalaming-laming, maaring mabura ang ating pangalan, mga minamahal. At kapag ang iyong pangalan ay nabura sa aklat ng buhay, kasama kayo bulit sa apoy ng impyerno. Kaya tayo mapalad, mga minamahal, dahil alam na alam po natin na sa tuwing tayo'y nakapupusmos ng banal na Espiritu at nadarama natin ang banal na presensya ng Diyos, alam natin nagniningning ang ating pangalan doon sa aklat ng buhay sa kalangitan. Hallelujah! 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 Purihin ka, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong napakagandang mensahe sa iyong mga anak. Sa araw na ito, tayo dumalangin, mga minamahal. Kung wala naman pong maguhan, praise God. Hallelujah! Hallelujah! Tayo po'y dumalangin sa mahal na Panginoon na panatiliin niya ang ating pangalan sa aklat ng buhay na kailanman hindi niya tanggalin, hindi niya pawiin, mga minamahal. Dakilat mapagpalang ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa banal na mensahe aming napakinggan sa araw nito na nagmula sa iyo, mahal na Panginoon. Tuloy nga po kami pinagpalang lubos, mahal na Panginoon. It's a reminder, mahal na Panginoon, sa bawat isa sa amin na malaman lamang namin na ang pangalan ay nasa aklat ng buhay. Sobrang kagalakan na, sobrang pagpapala na po sa amin. Wala na po maitutong mas dito, mahal na Panginoon. Kaya dalangin po namin ang bawat isa, panghawakan mo kami, tulungan mo kami maganap lahat ng iyong banal na kalooban na sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon, masumpungan mo kami tapat sa iyong naglilingkod hanggang sa hulit muli mong pagbabalik. Dalangin din namin ang aming minamahal, ang ginagana, mahal na Pastor. Patuloy po bigyan pa ng mahabang buhay, kalakasan, kalusugan mula sa iyo. Patuloy pa namin makapiling sa paglilingkod sa iyo, sampu ng beloved Almedo family and the beloved children. Pagpalain mo aming mga loved ones, mahal na Panginoon, ang mga kapatiran, mahal na Panginoon, hallelujah, na wala sa mga oras na ito sa imbang nagawain. Pag-ingatan mo sila, ano man ang kanilang ginagawa, asa man silang dako, pag-ingatan mo sila at sa araw ng Biyernes at Linggo, dalhin mo sila dito upang kami sama-sama sumamba sa iyo. Ito ang aming sabog na langin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Since tayo po, mga minamahal, ay may karapatan sa kalangitan dahil ang ating pangalan ay natangasulat doon sa aklat ng buhay, tayo po ay humiling sa Diyos. Kung ang may mga mabibigat tayong problema at pagsubok, mga minamahal, itaas ang ating dalawang kamay at ang isang kamay sa ulo. Kung tayo may mga karamdaman, ipatong isang kamay sa ulo at isang kamay ilagay sa parte ng katawan na meron tayong nararamdaman. Tandaan mo, ang pangalan mo nakasulat sa aklat ng buhay, may kapangyarihan ka na nagmumula
sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sama-sama natin sawayin, mga minamahal, dakil at mapagpalang Ama Diyos na makapagyarihin sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ulang panalangin ng aming minamahal at ginagawa ng mga pastor Willis Randall, sama-sama namin sinasaway lahat ng uri ng karamdaman ng gawa ng kaway, pagpapahirap sa amin, demonyo na sipon, trangkaso, lagnat, ibid, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, Omicron variant, cast out, in the name of Jesus. Be healed, in the name of Jesus. Demonyo ng panlalamig, panlalupaypay, kawalan ng pananampalataya, handa sa mga dalangin, cast out, in the name of Jesus. Lumayas kilat sa pangalan ng Jesus, cast out, in the name of Jesus. Problema pagsubok, lumayas ka kahirapan, cast out, in the name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Bilang pananampalataya na tayo po ay nagtagumpay, mga minamahal, sabay-sabay tayo sumigaw ng malakas, na hallelujah, praise the Lord, praise God, sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. God bless you po, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. Sa tuwing tayo po ay dumadalo sa banal na gawain, mga minamahal, palaging sariwa ang mga banal na mensahe ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay palaging nasa banal na gawain, mga minamahal, dahil hindi ka uuwing luhaan, hindi ka uuwing empty. Pag uwi mo, nag-uumapaw ka ng kagalakan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal.